So ayun guys, nandito kami ngayon sa birthday party. API preferred, where you are taken. Dalawa lang kami ni Chad rather. On behalf of Richard Soriano of the Chadong YT. Kasama ko si Jinky. Yung akala namin late na kami, blueberries. Yung akala namin late na kami pala first delegation to arrive. Dalawa kami ni Jinky at Vistoan. Dalawa kasi. So alas 2 kasi yung party. So advance kami ng 1 hour. So 20 minutes before alas 2, wala pa palang tao. Kami yung first delegation. Ayan. She's good. So can I understand? Can I take my hand? Birthday daw, wish niya daw, dahil maging healthy si Margaux. Alright, so palakpakan natin yan, the second balloon. Happy birthday daw, sabi ni Andrea, sana daw maging successful ang birthday celebrant. Our fourth balloon, we have Addie Scarlett. Okay, we have Sydney. Okay, may call Sydney for the fourth balloon. Okay, may your wish. Okay, sabi niya, sana daw, maging happy daw siya ulit. Okay, so parang okay, happy birthday daw, sana daw, maging sexy daw si Margaux. Okay, so next we have adding Moshi. Adding Moshi. Moshi Halloween. Oh, happy birthday Margaux daw. Kasi na ang ganda-ganda daw ni Margaux. So palakpakan natin si adding Moshi Halloween. Okay, next we have the last balloon, which is the seventh balloon. We have added Anessa. Asan si Anessa? Okay, any representative? Okay. Eh, palakpakan natin, representative. Anong masasabi mo sa ating birthday girl? Happy birthday, Margaux! Happy birthday, Margaux daw! Okay, palakpakan natin. So lahat ng second balloons, kung dito sa harapan, mag-picture taking muna. Sana, at yung mga Jones.
Ayan, palo! Ay, veterana di Jota. Sayang! Okay, mag-ready na po yung mga 7 roses. Alright, palakpakan natin sa kompleto na po. Before yung managing, kasi yan yung pinaka-main. So, lahat siya na nagbigay ng cake pumunta dito sa harapan. At kung yung mga cake at mag-picture as a group. Okay, lahat ng cake pumunta dito sa harapan. O, dito sa dalawa, Beijing. Okay, for the money cake, before mag-picture pala, let's proceed with the money cake muna. So the money cake ay binigay po ni Mama Samba. Palagpakan natin! Okay, yung para ma-practice. Okay, may I call you? Mag-aaral mabuti, laging may takot sa Diyos. Tsaka, malagaan mo sa ating mo ha. Ito na yung hinihingi mo sa akin. Bunny cake. Okay. So, yung binigay mo nila is money cake. So, magbilang po tayo ng 3. So, let's count. 1, 2, 3, go! Okay, so pwede tawagin ko yung mga nagbigay ng 7 days mo na dito sa harapan. Third rose is Vicente, Kuya Dave. Palakpakan natin si Dave. Ito ba yun? Ano yung third rose? Ayan o si mama niya. Si Chad po. Palakpakan natin yung third dance, ang third rose. Ayan. Ano ba? Ito ate si Chad. Dari kasi naman si Sunny during the 7 roses. Picture daw, bebe. Picture. Buy, ang tun na di vlog. So our fourth rose is to be given by Buy, ang di vlog ko na edit ko. Tali ko na amok makailangan ni Chad dahil. Palakpakan natin si LJ.
Ah, bakit? Picture again. Picture. Next rose is Abby Charles Darwin. Palapakan natin si Charles Darwin. For the rose again. Sayaw mo sa bebe. Okay, picture taking. So for the sixth rose and the sixth dance, the calling, the escort of our birthday girl, DJ Magaux. Palapakan naman natin si DJ. Palapakan mo natin yung sixth dance. Okay, once again, palakpakan natin yung sixth dance. Okay, once again, palakpakan po natin yung mga seven roses. So, picture taking natin tayo sa mga seven roses people once again sa harapan. Beauty queen! Ako natin mag-picture. We've been dancing for so long under the stars. I feel that the grass will